Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, meron po kaming mang inasal, siumay sa tisa, at isang kalderong kanin po. Ayan, ang dami niyan. Tapos ito pala ay sponsored video. Ang nag-sponsor po nito ay si Ash Mundi Lou Vlogs. Ayan po, isa po siyang food vlogger din po. So please check out din po natin yung channel niya po. Nag-offer po siya sa amin na mag-sponsor po ng foods dahil nag-crave po siya ng mang inasal po. Tsaka ito, siumay sa tisa. So, ito na po ma'am yung cravings nyo. Maraming salamat, ma'am. Maraming salamat po ma'am. Maglalagay din po kami ng link sa description po para ma-check out din nyo po yung channel niya. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Tara, pray na tayo. Sige, Sas. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po. Kainan na po tayo. Yan. Ito sa kanila eh. Pitcho. Wow, laki Yan, yan. laki. Sa iyo yan, Sax. Yung isa mo. Ito sa iyo mo. Wow. Sabi. Piso. Pitso. Pitso. Yan, ito sa akin eh. Mm-mm. Tara, dito muna tayo. Yan. Ang rice. Kadaplinsa na to ng kuan. Ito po sa akin spicy na paa. Mm-mm. Ito. Sa iyo to nak. Mm-mm. Meron po kami ditong halo-halo ng mang inasal. Merong sisig, pork sisig, at saka palabok. Mm-mm. Yan na, start na to nak. Ang kanon mo. Okay, pero kuhan sa kanon na. Ito. Yan. Okay. Bigyan ko si Bigyan mo Sax. Sax. Mainit to po yung kanin namin. Kanin, be. Sige, be. Kinamot na, be. Hindi, kinamot na. Thank you. Kainit pa. Yan, maubos kaya natin tong isang kaldero. Tsaka mayroon namin ditong sinigang soup. Mm-mm. Sarap. Tara, kainan na po. Ma'am? Mm-mm. Sige, kain na pa, der. Be, ito yung soup mo, ha? Yan. Tara po, kain na po. Sige na. Higop. Kinamot na ta. Tabi ko muna itong halo-halo, ha? Sorry na. Magdaan din ng oil. Manit ka. Yan, o. Laki talaga ng chicken nila pa, no? Gina. Naman. Yan, shumay na. Ito din yung shumay sa tisa. Ikaw mo, shumay. Hindi lang pang. Mayan ako. Sumay. Oh, sumay? Yan na lang. Kanin, be. Sani, pitso? Grabe, ang sarap mang. Mm. Ginakaunok. Ginamutan na. Nakasot? Kanin, ha? Mukhang ninat din. Trick pan dito mo. Grabe ang init.
Ada ko ng rice mga ka-studio. Ang bilis maubos pa. Grabe oh. Dami nitong rice natin oh. Mm. Isang kalderong kanin. Yan, kunti na lang. Napahak na. Rice na. Sweet ka unak. Rice na. Yeah. Sinigang. Mm. Meow. Asam. Mm. Yeah. Chicken. Ang siumay. Hindi. Ganaan siya siumay pang. Jaro. Batang. Jaro lang. Sumay ka oh. Okay pang. Nami? Mainit. Ito po yung sumay. Ano? Sisig. Lagay ko na dito man lahat. Mayroon ka dyan, no? Sisig ka na? No? Wow. Sisig. Ito. Hindi ko na lang isasali yung sili pang. Lagay po kami ng electric pan mga ka-studio kasi sobrang init talaga, no? Sana hindi masyadong madinig yung electric pan. Upo. Rice pa more. Pang. Kanin be. Wala sa chicken. Diba? Ano po, mawin na. Wala. Ngayon, nani mo. Grabe ang anghang. Nakatingin kasi ako kay Saks pa ba? Ang anghang mga ka-studio. Hindi nakita. Sihurot na. Sampai ustaz nun. Sampai ustaz sinigang. Oh, kanon. Sinigang. Kami sinigang. Mabusog na kasi gigop ang sabaw. Kau kanon. Kanon, barbecue.
Nice ba ka mo? Huwag ka. Meron pa ako pang. Ya, ubusin yung iba. Mm. Sure. Mhm. Kunti na lang akin. Ito na sa akin, ang dami pa nito mo. Mm. Wow, grabe. Kanin din. Initan ka ni Mama, be. Mm. Sudan. I'm gonna go with Nico. Ikaw sudan. Nico. Nigang rin na mo. Ito ma, ubusin daw. Hingi ka mo. Meron pa ako pang. Spicy kasi ito. Dalawa na spicy pa. Mm. Kasi di pwede ba na kon. Sit kasi ito mo. Bali 4 pieces na mang inasal. Mm. Mm. Sumay man. Dito pa. Kanin na. Kain ka, chicken. Wala chicken na. Pero wings mo. Ano? Wings mo na. Ito pa, oh. Ang lupad na kang dugay na ng sikag wings. Ang lupad. Wings. Huh? Dalawa. Wings? Sige, ikaw. I think nani. Where's nani? Nani? Sige. Rice mo. Tuwa na ka mama. Yan, nilisan ko ito pa din. Sayang naman. Abok po. Dami pa din ito mo. Sarap ra ba itong palabok mo? Kaon kaya na? Dip. Di ka? Oh, lumi kayo. Bihon. Pansit, palabok. Very good. Yan, palabok tayo. Ginap ka ulit. Dan pa ka? Pwede din ba mo? Wala pa isun. Okay.
Hmm. Hmm? Yun, bilisan mo pagkain, bibigay ko to sa'yo. Tunlan na. Ubus talaga natin rice mo, grabe. Ang dami nung nakain mo pang na rice, no? Hmm? Rice ba ka? Hindi na ka na? Masaya. Basta nga rin. Doon sa nakali. Ano yung Wait sa. prize, ha? Ano yung prize? Kunin mo yung ano, be. Ito, be. Uy, nalanay naman. Hmm. Ay, hindi na siya tagubgob, eh. Kainin mo to? Hindi? Hindi na lang to dito. Yan, sige. Wow, sarap Oh, nito. it's a smoothie. Sige na. Yan, wala na. Ito lang. Sige na. Yan sa'yo. Inumin mo. Sarap? Ay, may yabong. Ayusin mo paghawak dito sa ilalim. Hawakan mo dito sa ilalim. Na. Maubos ko kaya ito. Yun lang. Halo. Lanay ng halo. I-shake mo na pang. Hmm. Shake? Wow. Lanay na po rin ka. Kunti lang, ha? Napay sumay na ako. Kauna na. Sumay, be. Manong sam? Ikaw na. Daga? Shoutout muna ako mag-studio habang kumakain pa po si Mrs. Shoutout Roderick Ambay at sa mga taga Winnipeg, Canada. Hi, B. Hi. Sherry Hayward from Kentucky, USA. Nila De Assis from Fairview, QC. Ryuji Dexter Sanchez. Hi. Sasha Sasaban from Inglanilla, Cebu. Mary's Channel from Manila. Mary Ann Ginubia from Negros Occidental. JC Kunbukar from Antipolo. Yanko Family Mukbang. Kasamahan ko sa college po. Ay po, bago lang sila nang gumukbang, no? Visit their channel po. Oh, Yanko Family Mukbang. Salamat kay bay. Miana Sarl Nasuha Madin Upam. Mina Castro. Shamir and Jen Vlog from QC. Chassis Vlog.
Marian Leslie Meliera, Maria Hilda Aquino at Franz Idsen, Laika Garcia, Duna Seahers, Ken Floyd, Thank you. Maria Charmaine Felicida from Bohol, Joshua Husay, Randel Ikong from Cebu City, Rod Ann Steph, Kinji from Marigondon LLC, Ginisa Pinas, ito mayroon channel, Valerio family from Marikina City at Mediana family from Montalban, Rizal, Sino family especially from Matanao, Villamor family from Batangas at hello kay Nestle Amor from Huya Lens, Bianca Itang at sa mama niya ni si Jennifer Itang, Jam Hat Boriel, Geraldine Tingson from Bacolod City, Mary Amadora, Rona Smith from Salt Lake City, Utah, USA. Ay po. Lucelyn Isagan at sa baby niya, Geraldine Guyo from Kalibo, Aklan. Jenny Villasista from Hong Kong. Ilibado Manalo from Mikawayan, Bulacan. Chuchi Gana from Cebu. Riley Ricare at Shai Ricare from Valenzuela. Mark Anthony Yalong from San Miguel, Tarlac City. Lily Villamor from Lebanon. Angel Vlogs. Leslie Sarmiento from Riyadh. Melissa Manuel. Jumatia Adin. Ibon Limpot from Surigao del Sur. Julicius Flores. Ralph Parcon. Mark Ribin Bagayo from Cagayan de Oro. Janril Kalingasyon. Eunice Pastor from Ilocos. Aljo Dinia. John Stone Vlog. Oser It's from Marikina. At ang last po, Jane and Kyra. At yun na po mga studio, puntahan po natin si Ash Mundi Lou Vlogs. Ayan po. Maraming salamat po ma'am sa sponsor nyo po na mga pagkain po sa family namin po. Maraming salamat Talagang po. nabusog po kami sa dami po. Grabe. Tsaka isang kalderong kanin na ubos po namin. Yes po. So hanggang dito lang po kami mga studio. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Bye.